din. Ganda natin ulit. Ganda natin. Nung ikot niya ng rotavator, ano? Malalim, malalim. Ayun, satisfied pa ang ating customer. Napalaban ang ating Iseki, pero basic lang. Chill lang. Hindi naman ibabat ano. Pwede, oo. Tinaas lang natin para makita natin yung ikot talaga ng rotavator niya, kung gaano kaganda. Chill lang. Iseki NT 554. Alright.